English Filipino restaurant sentences. Pwede po ba akong makahingi ng menu? Can I have a menu please? Pwede po ba akong makahingi ng menu? Ano po ang maiirekomenda ninyo? What do you recommend? Ano po ang maiirekomenda ninyo? Pwede po ba akong makahingi ng tubig? Can I have some water? Pwede po ba akong makahingi ng tubig? Gusto ko na pong umorder. I would like to order. Gusto ko na pong umorder. Pwede po bang mahingi na ang bill? Can I have the bill? Pwede po bang mahingi na ang bill? May vegetarian options po ba kayo? Do you have any vegetarian options? May vegetarian options po ba kayo? Ano po ang mga sopas ninyo ngayon? What is the soup of the day? Ano po ang mga sopas ninyo ngayon? Pwede po bang walang mani ang potahe na ito? Can I have this dish without nuts? Pwede po bang walang mani ang potahe na ito? May kids menu po ba kayo? Is there a kids menu? May kids menu po ba kayo? Gaano po ba kaanghang ang potahe na ito? How spicy is this dish? Gaano po ba kaanghang ang potahe na ito? Pwede po bang mag-request ng mesa para sa dalawa? Can I have a table for two? Can I request for a table for two? Pwede po bang mag-request ng mesa para sa dalawa? Pwede po bang umupo kami malapit sa bintana? Can we sit by the window? Pwede po bang umupo kami malapit sa bintana? May gluten-free options po ba kayo? Do you have gluten-free options? May gluten-free options po ba kayo? Pwede po bang makita ang wine list ninyo? Can I see the wine list please? Pwede po bang makita ang wine list ninyo? Ano po ang mga dessert ninyo? What desserts do you have? Ano po ang mga dessert ninyo? Pwede po bang makahingi ng dagdag na tissue? Can I have an extra tissue please? Pwede po bang makahingi ng dagdag na tissue? Saan po ang restroom ninyo or saan po ang CR ninyo? Where is the restroom? Saan po ang restroom ninyo? Saan po ang CR ninyo? Pwede po bang bawasan ang alat ng potahe na ito? Can you make this dish less salty? Pwede po bang bawasan ang alat ng potahe na ito? May vegan options po ba kayo? Do you have any vegan options? May vegan options po ba kayo? Gaano po katagal ang paghihintay? How long is the wait time? Gaano po katagal ang paghihintay? Pwede po bang magkahiwalay ang mga bill namin? Can we have separate checks or bills please? Pwede po bang magkahiwalay ang bill namin? Anong oras po kayo nagbubukas? What are your opening hours or what time do you open? Anong oras po kayo nagbubukas? Pwede po bang magpa-refill? Can I get a refill? Pwede po bang magpa-refill? Pwede po bang ipabalot ito? Can I have this to go? Pwede po bang ipabalot ito? May daily specials po ba kayo? Do you have any daily specials? May daily specials po ba kayo? Kasama na po ba ang service charge? Is service charge already included? Kasama na po ba ang service charge? Pwede po bang ipabalot ang natira? Can you please pack the leftovers? Pwede po bang ipabalot ang natira? Tumatanggap po ba kayo ng credit cards? Do you accept credit cards?
Tumatanggap po ba kayo ng credit cards? Pwede po bang makahingi ng isang basong alak? Can I have a glass of wine? Pwede po bang makahingi ng isang basong alak? Ano po ang huli ng araw? What is the catch of the day? Ano po ang huli ng araw? Pwede po bang makahingi ng side na fries? Can I have a side of fries? Pwede po bang makahingi ng side na fries? Maanghang po ba ang putahe na ito? Is this dish spicy? Maanghang po ba ang putahe na ito? May high chair po ba kayo para sa mga bata? Do you have a high chair for babies or for kids? May high chair po ba kayo para sa mga bata? Pwede po bang makahingi ng tinapay? Can we have some bread? Pwede po bang makahingi ng tinapay? Ano po ang mga sangkap ng putahe na ito? What are the ingredients of this dish? Ano po ang mga sangkap ng putahe na ito? Pwede po bang makahingi ng isang tasang kape? Can I have a cup of coffee? Pwede po bang makahingi ng isang tasang kape? Saan po ang smoking area? Where is the smoking area? Saan po ang smoking area? May smoking area po ba kayo? Do you have a smoking area? May smoking area po ba kayo? Pwede po bang dagdagan ng keso ang putahe na ito? Can I have this dish with extra cheese? Pwede po bang dagdagan ng keso ang putahe na ito? Ano po ang mga pinakasikat ninyong putahe? What are your best sellers? Ano po ang mga pinakasikat ninyong putahe? May wifi po ba kayo dito? Do you have wifi here? May wifi po ba kayo dito? May karagdagang bayad po ba ito? Is there an additional charge for this? May karagdagang bayad po ba ito? Pwede po bang makahingi ng isang basong tubig? Can we have a glass of water? Pwede po bang makahingi ng isang basong tubig? Pwede po bang magbayad gamit ang card? Can I pay with card? Pwede po bang magbayad gamit ang card? Pwede po bang magbayad ng cash? Can I pay with cash? Pwede po bang magbayad ng cash? May mani po ba ang putahe na ito? Are there any nuts in this dish? May mani po ba ang putahe na ito? Masasarap ang mga pagkain. The food are delicious. Masasarap ang mga pagkain. Pwede po bang makahingi ng resibo? Can I have a receipt please? Pwede po bang makahingi ng resibo? Anong oras po kayo nagsasara? What time do you close? Anong oras po kayo nagsasara? Maraming salamat po. Thank you very much. Maraming salamat po. And that is all about our English Filipino restaurant sentences.